Hello mga boss Ang ayusin natin ngayon ay isang smart TV Kung napapansin nyo mga boss Malaki tong TV na to Ang kanyang laki ay nasa 55 inches Base sa ang nagpapagawa mga boss Ang problema daw nitong TV na to Meron daw siyang sounds Kaso wala siyang display So yun bale yung problema nitong TV na to mga boss So bago ko buksan tong TV na to mga boss itatry ko muna para makita nyo yung kanyang problema so gawin na natin ayan mga boss itatry na natin tong TV after natin may saksak mga boss yung kanyang cord kung titignan natin umilaw yung indicator light nitong TV ayan yung kulay puti dito sa ibaba ng TCL ngayon mga boss pindutin natin yung power on dito sa remote para mag-on tong TV. Kung napansin nyo mga boss, pag pindot ko dito sa power dito sa remote, namatay yung indicator light nitong TV. Ibig sabihin niyan mga boss, naka-on na tong TV. Kaso, wala pa rin tayong makikita ng display kasi nga, ang problema nitong TV na to, yung kanyang backlight. So yan bale yung problema nitong TV mga boss. Alam ko na to Yun Para sa mas masusta at Yon mga boss, kung narinig nyo, meron soundstone TV Kaso wala siyang display So yun bali yung problema nitong TV na to mga boss Ngayon gagawin natin, bubuksan na natin to Pero bago yan, shoutout muna tayo Ayan mga boss, shoutout nga pala kay Jeramel Espanyol at kay Junedes Cabiles from Cebu at last but not the least kay Ernesto Guidote so shout out sa inyo mga boss maraming maraming salamat pala sa suporta dito sa aking channel sana huwag kayong magsawa mga boss ngayon mga boss bubuksan ko na tong TV na to para malaman na natin kung anong posibleng problema niya. pero dalawa lang posibleng problema nito mga boss either nasa backlight or yung driver ng backlight so buksan ko na mga boss yan mga boss kung titignan nyo nabuksan ko na tong TV so bale yan lang yung laman nitong TV mga boss ito yung kanyang motherboard or tinatawag na mainboard tapos ito naman yung power supply tapos ito ito yung kanyang board yan lang naman yung laman nitong mga flat TV mga boss yung kanyang backlight bale ito yung kanyang backlight mga boss itong wire na yan, yan yung awak ko yan yung wire ng mga backlight papunta yan dito sa loob ng mismong TV mga boss ngayon gagawin ko dahil problema din tong TV na to wala siyang display bale i-check ko yung kanyang mga backlight so bubuksan ko muna yung harapan niya mga boss Aalisin ko yung kanyang LCD or panel para yun na nga may check ko yung kanyang mga backlight so gawin ko muna Ayan mga boss, tatanggalin ko muna yung mga screw paikot dito sa TV para yun na nga matanggal natin yung kanyang panel. So gawin ko muna mga boss. Ayan mga boss ko napapansin nyo binaligtad ko tong TV para yun na nga matanggal ko tong kanyang panel. So sa inyong mga baguan or beginner doble ingat lang sa pagtanggal nitong mga panel nitong LCD TV kasi napaka sensitive nitong mga boss. Kailangan doble ingat talaga. Ayan mga boss tatanggalin ko muna yung kanyang panel or LCD. Hindi ko na ipapakita pa dito sa video kung paano magtanggal nitong kanyang panel. Madali lang naman tanggalin to mga boss, basta masasabi ko lang sa inyo, sa inyong mga baguan or beginner, doble ingat lang sa pagtanggal. Ayan mga boss, tapos ko nang matanggal yung kanyang panel, kung titignan nyo mga boss, bale yan yung kanyang mga backlight. Kung napapansin nyo yung bilog na parang kulay puti, yan yung mga backlight. Yan yung itetest natin mga boss or iti-check natin, tingnan natin kung alin ba dyan yung may problema. So, bago pala natin may check itong mga backlight, kailangan muna natin tanggalin itong mga screw na yan. At pati na rin itong puti na yan, mga boss. Kailangan muna natin tanggalin yan para may check natin ng mayos itong mga backlight. So, tatanggalin ko muna yan, mga boss, pati na rin yung kulay puti na nagigita nyo. Ayan mga boss, kung napapasin nyo, hindi ko muna totally tinanggal yung cover nitong kanya backlight, tong kulay puti, dahil i-check muna natin itong mga backlight strip na to. Tignan natin kung meron bang problema dito sa mga backlight nya. Kukunin ko lang yung backlight tester ko mga boss, para yun na nga, may check na natin tong kanya mga backlight. So, kukunin ko lang mga boss. So, ito pala yung sinasabi kong backlight tester, mga boss. Ito yung gagamitin natin para makita natin yung problema dito sa kanyang mga backlight. So, dapat pala, mga boss, kung magre-repair kayo ng ganito, meron kayong backlight tester. Ngayon, in case man na wala kayo, mga boss, pwede naman kayong mag-DIY. Pero magkano lang naman to mga boss? Binili ko to nasa 500 plus lang yata. Kung meron naman kayong budget, bumili na lang kayo. Pero kung wala, hanap lang kayo sa Google marami kayong makikita ang diagram nito mga boss so ngayon balik tayo dito sa TV ngayon i-check na natin yung kanyang mga backlight tignan natin kung alin ba dyan yung mga backlight yung may problema so gawin na natin ngayon mga boss i-check na natin tong kanyang mga backlight kung napapasin nyo itong strip na to mga boss kailangan iilaw lahat itong kanyang mga ilaw kapag umilaw lahat mga boss ibig sabihin good yung strip na to itong backlight na to Tignan nyo yung kanyang mga ilaw mga boss. Ayan, kung napansin nyo, humilaw lahat yung kanyang mga ilaw. So, ibig sabihin, itong strip na to okay mga boss, walang problema. Ngayon, punta naman tayo dun sa kabilang strip. Ito naman yung i-check natin mga boss. yun mga boss ko napansin nyo itong apat na backlight na strip dito sa ibaba napansin nyo okay na malat mga boss napansin nyo umilaw na malat so ibig sabihin walang problema yung apat na strip na backlight dito sa ibaba ngayon punta naman tayo dun sa itaas yun naman yung itetest natin mga boss pero bago yan ibabalik ko muna yung cover nitong mga backlight dito sa ibaba yung mga tinest natin bago tayo punta sa itaas kung titignan nyo kasi mga boss, itong LCD TV na to, yung kanyang mga backlight na strip, ginamit ay walong piraso. 8 pieces. Apat dito sa iba ba, apat naman dun sa itaas. So after natin magtest dito sa iba ba, mga boss, yun na nga, napansin nyo, okay naman lahat mga backlight dito sa iba ba, yung apat na strip. After natin may balik to mga boss, tong cover nitong mga backlight dito sa iba ba, ang tatanggalin naman natin yung sa itaas tapos itetest din natin yung mga backlight doon mga boss ngayon mga boss after natin may balik yung cover ng mga backlight dito sa ibaba ang bubuksan naman natin dito sa itaas para may test din natin yung mga backlight dito sa itaas so gawin na natin mga boss Ngayon mga boss, i-check din natin itong mga backlight na to. Tignan nyo lang mga boss kung umiilaw ba yung mga backlight. Ayan. So kung napansin nyo, itong strip na to mga boss, ayan, umiilaw. Ngayon, ito naman sa ibaba niya. Ayan mga boss, kung napapansin nyo, hindi siya umiilaw. So posible ito yung may problema. Ayan o. No? Ngayon mga boss, punta tayo dito sa pangatlong backlight. Kung napapansin nyo, ayan, umilaw din yung pangatlong backlight. Ngayon, dito naman sa pangapat. Ayan mga boss, kung napansin nyo rin, umilaw din yung pangapat na backlight. So, ito lang bali yung hindi umilaw mga boss. So, panigurado, ito yung may problema. Itong backlight na to. So, i-double check natin mga boss, tignan natin kung hindi ba talaga umilaw. Ayan mga boss, kung napapansin nyo, ayaw talaga. So, nandito yung may problema mga boss. Kaya ba't tong TV na to, wala siyang display. Nakasiris connected kasi itong mga backlight mga boss. Once na may napunding isa, hindi umilaw na isa, hindi na lahat ilaw itong mga backlight mga boss. Ganito yung mga LCD TV. Ngayon mga boss, dahil may problema itong backlight na yung strip na to, tatanggalin natin yan mga boss. Tatanggalin natin dito sa mismong kahan TV. So tatanggalin ko lang mo boss. Ayan mga boss, kung napansin nyo, itong strip na to, tinanggal ko dito sa mismong TV. Kasi mga boss, bali gagawin ko dito, ititest ko yung kanyang mga ilaw isa-isa. Para may trace natin kung alin ba dito sa mga ilaw na to ang may problema. Pero panigurado mga boss, hindi naman lahat yung ilaw na yun may problema. Either na may problema ang isa or dalawa. Ayan mga boss, isa-isa akong itetest tong mga ilaw para magita talaga natin kung alin dito yung may problema. So kung napapansin nyo, ayaw talagang umilaw tong strip na to. Ngayon mga boss, isa-isa akong itetest yung mga ilaw. Para yun na nga, ulitin ko mga boss, malaman natin kung alin dito ang may problema na ilaw. So gawin na natin mga boss. Ayan mga boss, isa-isa unang ititestong mga ilaw dito sa strip na backlight na to. Para ma-trace natin kung alin ba dito ang ilaw na may problema. So tignan nyo lang yung ilaw mga boss. Ayan, kung napapansin nyo itong una ayaw umilaw. Itong pangalawa, ayan mga boss, kung titignan nyo itong pangalawa umilaw, itong pangatlo, ganun din mga boss, itong pangapat yun, umilaw din mga boss. So, bali, itong strip na to, mga boss, ang nagiging problema, itong ilaw na to, itong una. Kaya, ayaw umilaw itong strip na to, mga boss, dahil dito sa isang ilaw na to. So, bali, ito yung may problema dito sa strip na to, mga boss, itong unang ilaw. Ngayon, mga boss, bali, gagawin ko dito sa strip na to, itong backlight na to, dahil isa lang naman yung may problema dito sa mga ilaw na to, itong una, ayan. Bale, gagawin ko na lang dito mga boss, i-convert ko na lang ng ibang backlight. Kasi kung bibilin pa natin tong buong strip na to, medyo may kamahalan din mga boss. Bale, gagawin ko na lang, yun na nga, i-convert ko na lang ng ibang ilaw. Ito lang naman kasi ang may problema mga boss, tong ilaw na to. Yung tatlong ilaw mga boss, okay naman. Ito lang talaga may problema. So, bale, i-convert ko na lang to mga boss. Ngayon mga boss, sunod na gagawin ko, itong ilaw na to, itong ayaw umilaw, tatanggalin ko yung bilog na yan. Kung nakikita nyo mga boss, bilog yan na kulay clear. Tatanggalin ko na yan mga boss, tapos yung mismong LED nitong ilaw na to, tatanggalin ko na rin. After kung matanggal mga boss, lalagyan natin ng ibang bulb or ilaw. So ipapakita ko yung ilalagay ko sa inyo mga boss para makita nyo. Ayan mga boss, ito yung gagamitin kong pang-convert na backlight dito sa strip na to. So, kukuha lang ako ng isa dito mga boss, tapos itatapal ko lang dito sa strip na backlight. So, bago natin ilagayan mga boss, i-test muna natin yung backlight na ilalagay natin. Kung ilan ba volt tayo mga boss. Kung napansin nyo, ayan, 5.6, 5.7 volts itong ilaw na ilalagay natin ito kasing TV na to mga boss yung nire natin yung kanya mga backlight ay 6 volts kung napansin nyo ayan 5.6 so pwede natin lagay ito mga boss kasi same lang yung kanilang voltage 6 volts meron kasing mga flat TV yung kanilang mga backlight ay 3 volts lang ngayon mga boss tatanggalin ko muna to para yun na nga may lagay ko na to so gawin ko na Ayan mga boss, napansin nyo, tinanggal ko na yung diffusing nitong kanyang LED. Ngayon, tatanggalin na rin natin tong mismong LED na to mga boss, yung kulay dilaw. So, gawin ko muna mga boss. Ayan mga boss, kung napansin nyo, natanggal ko na yung mismong LED dito sa strip. So, kung napapansin nyo pala mga boss, kailangan itong terminal nitong kanyang LED, hindi magkadikit yan mga boss. Yan kasi yung terminal lang kanyang LED, ayan, yung nagigitan yung parang silver, kailangan hindi magkadikit yan. Tignan nyo mabuti mga boss. Ayan mga boss, yan kasi yung positive and negative na LED natin tinanggal natin. Kaya kailangan, itong terminal na yan, hindi dapat magkadikit yan mga boss. Ayan mga boss, ilalagay na natin to dito sa strip. So ang paglagay dyan mga boss, ganito. Ayan mga boss, ilalagay ko na tong backlight dito sa strip. So madali lang naman yung paglagay dyan mga boss, ganito lang. Una, gagamit tayo ng masking tape. Itong masking tape na yan mga boss, yan yung pagbablock natin dito sa terminal na nakalitaw na tinanggal natin na LED dito sa strip. Tatakpal lang natin yan mga boss para yun na nga yung backlight na ilalagay natin dito sa strip hindi eh magkocontact mga boss. Kung napansin nyo kanina yung backlight na ilalagay natin dito mga boss, yung likod niya ay copper. Ka Kaya nilagyan ko ng tape dito mga boss para yun na nga hindi mag -short. Ayan mga boss kung titignan nyo copper yung likod nitong backlight na ilalagay ko. Kaya tinip ko ng masking tape tong strip na to. Ayan. Yun lang naman yung purpose ng tape mga boss. Ngayon mga boss sunod na gagawin natin itong backlight na ilalagay natin dito sa strip gagamit tayo ng double sided na tape. Ayan lalagyan natin tong backlight na ilalagay natin. Ayan. Double sided na tape to mga boss ah. Ayan. After natin malagyan ng double-sided tape itong backlight na 'yan, ilalagay natin dito sa strip. Ayan. Tatanggalin natin yung papel na kulay puti dito sa nilagyan natin na double-sided na tape dito sa backlight. Ayan. Para dumikit doon sa strip. Ayan. After natin matanggal mo, boss, yung papel, ipapatong lang natin dito sa strip nitong backlight. Ayan. So, ganun lang kadali mga boss. After natin may dikit yung backlight, lalagyan na natin ng wire para may tap dito sa strip nitong backlight. Ngayon mga boss, after natin may dikit yung backlight dito sa strip, kikiskisin natin tong backlight na strip, palalabasin natin yung copper. So, bali dalawa yung kikiskisin natin dito mga boss, kasi yun yung positive and negative nitong strip itong kinikis-kis natin na ito mga boss dito tayo magtatap ng wire yan bale yung purpose ko mga boss bakit kinikisan ko tong strip na to pinalabas ko yung kanyang kapera ayan kasi yung nilalagay natin na wire mga boss dito sa backlight itatap natin dito sa mismong strip yun na nga mga boss itong kinikisan ko ngayon mga boss lalagyan ko na ng wire itong backlight tapos Itatap ko dito sa, ayan, yung kinis ko mga boss ko nakikita nyo. So, kuha lang ako ng wire. Ayan mga boss, lalagyan ko muna pala ng lead itong mga kinis ko. Ayan, para pag magtatap na tayo ng wire, hindi tayo mahihirapan. Ayan. Ayan mga boss, ngayon maglalagay na tayo ng wire after natin malagyan ng lead yung mga copper ayan mga boss tapos ko na malagay yung mga wire kung titignan nyo ayan napaka lang ngayon itetest natin tong backlight mga boss tignan natin kung ilaw ba tong mga ilaw pati na rin yung nilagay natin na backlight so tignan nyo mga boss ayan ulitin ko Ayan mga boss, kung titignan nyo, yung nilagay kong backlight dito mga boss yung nasa dulo kung titignan nyo mga boss itong backlight na yung strip na to umilaw na lahat yung kanyang ilaw so ibig sabihin mga boss okay na tong strip na to so ganun lang yung pag convert sa mga backlight ngayon mga boss ipipix na natin to ibabalik na natin dito sa TV para may try na natin kung iilaw na ba tong mga backlight nitong TV so gawin na natin mga boss Ayan mga boss, naibalik ko na yung backlight na strip. Ayan, dito sa kaan TV. So, bali, ito pala yung backlight na kinonvert ko mga boss. Ayan. Saktong-sakto siya sa butas. Ngayon, ibabalik ko lang ito mga boss. Ipipix ko lang to After kung may fix ito, itatry natin yon tong TV. Tingnan natin kung ilaw na ba tong mga backlight nitong TV. So, ibabalik ko muna ito mga boss. Ayan mga boss, na ibalik ko na yung dapat ibalik dito sa kanyang mga backlight. Ayan. Ngayon, hindi ko muna ibabalik yung kanyang panel. Gagawin ko muna mga boss, itetest muna natin. Tignan natin kung ilaw na ba tong mga backlight niya. Ayan mga boss, ibabalik ko lang tong wire nitong mga backlight dito sa kanyang driver. Ayan. Ngayon mga boss, try na natin tong TV. Tignan natin kung ilaw na ba yung kanyang mga backlight. After natin may connect yung kanyang backlight wire dito sa driver. So napansin nyo mga boss, ayan, nilagay ko na yung kanyang power cord. Ngayon, ipa-plug natin tong TV mga boss. Tignan natin. Ayan mga boss, isasaksak ko na yung cord nitong TV. Ayan. Ngayon, after natin may saksak yung kanyang cord, i-power on natin. So, i-press lang natin yung power on para sa standby. So, kunin ko lang yung remote mo, boss, ayan. Napansin nyo, namatay na yung kanyang indicator light pag-press natin dito sa remote. So, tignan natin. Ayan, dito pa lang, mga boss, meron na tayong nakikitang liwanag dito sa side. So, ibig sabihin, umilaw na itong mga backlight. Ayan. So, bale, naging problema dito sa kanya mga backlight mga boss, yung isang piraso lang na ilaw. Isipin nyo mga boss, isang ilaw lang, hindi na umilaw tong mga ibang backlight. Ayan. So, ganito yung mga flat TV or LCD TV, lalo na itong mga backlight type. Kapag merong isang hindi umilaw dyan mga boss, paniguradong lahat na yan, hindi na iilaw. So, ganyan yung mga flat TV. Ito pala yung pinalitan kong backlight mga boss. Ayan, yung kinonvert ko. So, kung titignan nyo, parang hindi man napalitan mga boss. So, ganun yung pag-convert mga boss sa mga backlight. Kapag isa lang naman yung problema or dalawa, i-convert nyo na lang mga boss. Para hindi na lalaki yung gastos ng nagpapayo sorry yung customer. Para at least kahit papano makatipid naman siya. Basta ang ipapalit nyo lang mga boss, kailangan yung ilalagay nyo yung backlight, bago rin. Huwag yung second hand. Kasi baka mababackjob lang kayo mga boss kung second hand yung ilalagay nyo. Ngayon mga boss, dialogue na tong kanyang mga backlight. Ayan, kung napapasin nyo, na. So, bali gagawin natin ngayon mga boss, ibabalik na natin yung kanyang panel. Para ma-check din natin kung okay rin ba yung kanyang panel. So, ibabalik ko muna mga boss. Ayan mga boss, ngayon bubuin ko na tong TV para may try na natin, tingnan natin kung okay ba yung kanyang panel. So bubuin ko lang mga boss. Ayan mga boss, tapos ko nang mabutong TV kung napansin nyo. Ngayon, konting linis na lang tapos itatry natin tong TV. Tingnan natin kung okay ba yung kanyang display. So, lilinisin ko lang mga boss. Ayan mga boss, naisara ko na tong TV. Ngayon, titignan natin kung okay ba yung kanyang display. So, isasaksak ko siya mga boss. Ayan, yung kanyang power cord. Ayan siya. Nagpansin niyo mga boss, isinaksak ko na yung kanyang cord. Kung napapansin niyo umilaw na yung kanyang indicator light. Ayan, yung kulay puti. I Power on natin sa remote. Ayan. Ayan mga boss, kung titignan nyo meron na siyang display. So base naman sa kanyang panel mga boss, okay naman yung kanyang panel. Ayan. Wala naman naging problema sa kanyang panel. Okay pa yung kanyang panel. So itong TV pala na to mga boss ay smart TV. 55 inches na TCL brand. Ayan, kung titingnan nyo, okay na okay na tong TV. Kung titingnan nyo rin mga boss, ang lagi nya, ayan o. Oh. Inubos yung mesa ko mga boss, itong TV na to. Dahil sa lagi nya. Ayan mga boss, so okay na tong TV na to. Titignan ko lang yung kanyang Netflix kung meron bang account tong TV na to. So, i-open ko lang yung internet mga boss. Ayan. Titignan ko lang mga boss kung meron bang account on TV na to sa Netflix. Para in case man na meron siya mga boss, hindi ko muna hahatid TV. Gagamitin ko muna sa Netflix. Tignan lang natin mga boss. Yun mga boss, medyo minalat ako kasi wala siyang account sa Netflix. Ayan yung kanyang Netflix, hindi ko siya magamit mga boss kasi wala siyang account. So, malas mga boss. Ngayon, dahil wala siyang account sa Netflix mga boss, bali gagawin ko na lang dito. Dahil wala siyang account sa Netflix mga boss, iatid ko na tong TV para maging pera na lang. So, hanggang dito na lang tong ating video mga boss. Sana kahit papano meron kayo natutunan dito sa ating video, lalo na kayong mga bagwan or beginner. Kung meron na mga boss, huwag yung sanang kalimutan na like tong ating video at sa mga bago pa pala dito sa channel na to, Huwag sana kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell para sa susunod na mga video na upload natin, ma-notify kayo. Maraming salamat mga boss.